Mga motorista at consumer naman sa Dagupan City, kanya-kanyang diskarte na po sa pagtitipid ng konsumo ng langis at kuryente. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Sa gitna ng nagtataasang presyo ng langis at nakaambang pagtaas ng singil sa kuryente, kanya-kanyang diskarte ngayon ng mga motorista at kabahayan sa Dagupan City para makatipid sa kanilang pang-araw-araw na konsumo. Si Tatay Aguedo, sa labas muna ng kanilang tahanan tumatambay para magpahangin. Aniya, maliban sa pagpatay sa mga appliances kapag hindi ginagamit, ay ito ang kanyang paraan para makatipid sa gastusin sa kuryente. Yung electric fan mo, pagka medyo malamig mahangin, patayin muna. Tapos lahat ng mga nakasaksak dapat hugutin mo lahat pag di ginagamit. Tapos pag wala kang ginagawa sa bahay, mahangin naman sa labas, para hindi ka gagamit ng kuryente, labas ka ng bahay. Sa paggamit naman ng kanyang sasakyan, sinisikap niyang gawin ng minsanan ang mga kinakailangang gawin sa labas at kung malapit naman ay naglalakad na lamang. Dito naman sa sasakyan ko, ang ginagawa ko, kasi may sasakyan din ako, pinsanan ng labas. Pagka may bibiling ka, may pupuntang ka, pinsanan na para hindi araw-araw lumalabas tayo. Tapos kung kinakailangan na di mo gamitin ang sakyan mo, huwag mo gamitin yung sakyan mo. Maglakad ka, at least exercise din yun di ba? Ang tricycle driver namang si Mang Chofilo, pinapatay muna ang makina ng kanyang sasakyan kapag naiipit sa traffic at umiiwas muna sa mga hindi importanteng lakad. Pag halimbawa matraffic, patayin mo muna ang makina mo para hindi masyadong maktay sa gasolina. Tapos pag wala kang pasayeros, pag may pila kami rito, hindi kami takbo ng takbo. Kundi, kasi takbo ka ng takbo, wala ka naman pasayeros. Huwag ka munang malis ng paradahan para makatipid ka. Mula nitong nakaraang linggo ay aabot na sa 20 pesos ang itinaas ng presyo ng mga produktong petrolyo dulot ng kaguluhan sa Middle East. Sa kabila nito, umaasa naman ang ilan sa pagbuti ng sitwasyon upang makabalik na sa normal na presyohan ng produkto na malaking bahagi sa araw-araw na pamumuhay ng mga Pilipino. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.